Hi guys, good morning. Andito kami ngayon, may pupuntahan kami. Ayan yung tulay. Dito na lang tayo maligo. Mas maganda rin kasi sa Barangay. Ang layo. Malayo. Dito ang dami tatawin. Hindi kaya naman ito. Opo ba? Tao lang naman ang sakay. Yan yung tulay nila oh. Ganda ng ilog. Ang daming namimingwit oh. So papunta kami ngayon ng Santa Ynez. Susorbihin lang namin para makakuha ng ano, ng mapipwestuhan. Mapipwestuhan sa pagtinda. Kasi magpipiesta na rito. Ayan. Ganda ng tulay. So tara guys, diretso tayo. Marahuyo. Ganda naman nun. Oh, container ba no? Bahay. Anong halaman to? Ah, ito pala, dito pala yun. Halaman na ano. Halaman. Hindi ko alam. Kaya may tower na lang oh. Signal yun eh, signal. Signal. Taas eh. Oo. Oo. Tagak. Anuhan ng ano, isda. Ulihan ng isda. Doon. Hoy. Pang ilang tawid na natin to? Tatlo. Apat na. Oh, ayan. Indoro. Indoro. Daming isda yan, Bet. Ah! Oo, maraming isda yan. Ah, dito masarap maligo. Linis oh. Babaw no. Yun, ito po yung barangay Santa Ynez. Ito yung court nila. At yun yung barangay.
So hindi pumayag yung sa barangay na maglatag. Wala daw event. Kaya wala tayong magagawa. Hindi tayo makakapagtinda dito. Ayun. So hindi pwedeng maglatag. Oo, kasi ano yan, bukal. Walang ano, no, patayan. Tamad ka na lang maligo. So guys, tara, uwi na tayo. May daan ba dyan? Hmm. Hindi dyan na tayo daan? Hindi mo na May pupuntahan. damit din pala dun, yung dami. Titindang damit. Hindi mo na pupuntahan yung na doon. Yun na natin sa isilip. Pinangalan pa ganaan natin yung tao. So guys, uwi na kami. Labo. So tara. May daan dito, sigurakan. Oo nga, damit. Sinelas. Ang layo naman ang daan dito. Oo, yung mga nagpeperya. Saan? Saan? Wala nang tulay. Wala nang tulay. Dito, madaming bakanting ano, pwede tayuan ng ano. Oo. Dito yung school nila. Oo. Malamang dadaanan din nila yun. Kay May yun eh. May, malapit na.
lalaki ng bato. Dito na lang. Kaso mataas. Eh, nanguhuli ng isda yan. Oo, kasi ilang araw na lang. Oh, pwede na kayong mamili. Pwede na kayong mamili. Kasi Victoria, Nabino. Yan. Ayos lang yun. Dalawang balik naman talaga ako dun. Ah, dami maliliit oh. Nabalaho. Yan kasi dumaan. Nabalaho. Hindi, mga pasahero yan eh. Sinila lang sa isa. Doon na, sa huling ilog. Wala ka naman dito pa. Saan?
Ang ganda talaga ng bundok dito. Mamili pala ako ng swimsuit para Pang matanda at saka po. Kailan ba tayo magbabaklar? Oh, ubos na eh. Ubos na. Diba? Nagsiswimming pala. Luto-luto sila. Oh, ang dami oh. Pinasok pati sa sakyan. Oo. Oh, yan, oh, matigas yan. Matigas naman ito. Ay! Laki pala nun. Ano?
harang. Oh, yan, malalim. Diyan, masarap maligo. Ligo na. Malalim yan eh. Oo, kasi ano yan. Oh. Ligo ka na tapos sisirin mo din, baka may isda na. Kaya baka may laman eh. May puso. Ayan, ganda. Guys, ang ganda ng lugar na to. Ayan, oh. Kasama pa rin namin si Macho. Ayan, oh. Ganda ng ilog, oh. Ang linaw. Sarap maligo, oh. Oh, malalim pala dito. Mahal. Lalim, oh. Ganda, oh. Ang linaw. Wala kayang ano dyan? Opo. Hindi ka mabibila din, no? Doon pwede bumaba. Diyan ka maglaba. Ang ganda. Ganda ng ilog, oh. Ayun, bundok. Hindi ka mabibila din. Sarap magtampisaw dito. Ba't hindi isipang gawan ko ng dam, no? Makalakas ang yun. Ayun na yung jeep, oh. Papuntang ano, Tanay. Napakagaling talaga ng Panginoon. Ganda ng ginawa niya. Ang mga puno, iba kulay. So, tara na. Ay, siyempre. Ay, babaw lang yan. Sige, uwi na tayo. Sarap sana maligo. Kaya bo. Tinokat. Oh, kasi isang buwan pa. Ano kaya kalaban niya? Ano ito, mga gulay yan. Mga gulay. Parang saluyot. Dami yung gulay, no? Yung doon, no? Ang ganda ng pagkano. Tanim.
Saan? Yung sa bundok. Oh. Tag-ulan? Tag-ulan? Doon, malalim doon. Yung pinagbibigwitan ng mga bata. Dito kami nang huli ng talangka eh. Doon. Ha? Oo, tire mo na ewan ko. Oo, malayo talaga. Oo. Lumabas na yung palay. Yun ang daming ano, talbos ng ano, ampalaya, dahon ampalaya. Wala na naman preno. Nabasa na. Susunod, hindi na ako magtitinda rito. Magtitinda pa ba dito sa susunod? Hindi ka naman marunong magdikit. Hindi ka naman marunong magdikit. Aray. Diyan lumubog si ano eh, Ricky Boy. Si Ricky Boy. Doon na. Oh. Ano pa isa?
malalim. Try talaga ng try. Highlight. Bakit? Kailan ba kita pinagtulak? Ano magubad ka na? Right ko. Gawa ka na lang. Doon dumaan ang taas ng ano doon. Ligo muna, ligo. Ligo. Liligo daw muna, liligo. Kuha na lang natin. Pagtawid ng jeep. Ayan, tatawid na yung jeep. Aw, aw. So, tingnan natin tong ano, yung